Kaysa naman na mo rin, sa pumakanarakan wala na isisibay, o manigan ba kumaita, isisibay, na sumabos yung mga sasurin na isisibay siran wala, tatotosan ang mga sasurin, alang kong katatarman na muduliran. Ada ka na ginan na balita, ano naman na ginan na, gare, ene. Tabir ka no, tabir ka no mga be, kanabas ka ni ilatan na ka nun. Neno ka ba nagkasugat ka nun na, sani ang ban. Tato mo suka pala ko. Tabir kanabas ka no, Tadi mga oripon wala. Malo akong pangimit na sarwara ka na kadetaron niya kaluwag. Namaya kakuha, namaya ulog. Namaya dahil sa Facebook. Ito nagkito na kay girakuha na makipag-istorya ka na. Datoa, uli na sa mabubaya, na makipag-istorya ka sa padaka abubaya, uli na datoa, na makipag-istorya ka sa padaka datoa, na matang wala ka, tinipong ko kaya pag-istorya na tama sa pagkapasadakan, na dakaw din na makaintirak, makairit, sa kanyang mape-istorya, na sa kanyang binuni, na sa kanyang bimatay, na bitataya karakapan na ayuhin dudayan. Kadi kau yung makairit. Oy. Ay, mga nanumang ko na minit na makapasad akong kadokon makapasad maragil sa kana, na mitatalsi ka na kadadudayan. Allahu Akbar. Sa kanya bimapya, sa kana, igilaan yung ulaw-ulaw padakan na may pag-istorya ng ulitaran na napadakan, ang mag-istorya kami rin na pagawaan-akan. Kani kau mo bakairit. Baka nakiato siya ng tamya kaysa, na diyan kaya ang bataan na palalakaw siya na anak ko dahil na himar. Kung tamya kayo tito ko doon, nakukuda siya ama, nasuwatan na pulalag, natutong din niya siya himar. Kumanima kayo na nasumagay sila sa nga kalsada, tingin na dati niya, gagawin niya siya watain na mama. Pumatuan na yung mama, kaya kukuda na siya watain na pakalalag niyan. O sa ka na kukuda na iba, takadiya ka ng pakalalag ni watakan. Kaya gagawin niya na mama. Niya nagwatain, ama, buda ka kon. Pas kay kukuda na sa kanya pakalalaga na katigang ng mga tao. Dumada, tiya may nainuri ang mga tao yan, yung babatun niya, tiya niya. As katapon niya matutulikiran. Bakit? Kay kuda! Asa ka niya lumalag? Pagkilan may na nagagawa sa watangan ang aming updating sa mga tao. Di kuda pa siya watay. Miya kasi nga sa wataw, miya doon suka puno gawin. Ayaw pang palalag siya, may natutunan niya sa may tuwa kuda. Umani makinig ka naman na to, kaya mura ka na yawata. Matuwag ka kaya na yawata. Ay, kukuda na siya, may napakalalag niyan. Sige, watay na, ama, inay no. Kaya mura ka na ako. Tasa ka ni kukuda, nasa ako ni palalag. Sige, may na Allahu Akbar ang gamya, mate, mga tao sa katabi, tutulik ka na lang. Nakikuda talakon. Kaparandap ka tulikinan. Ni kuda siya lang, makakanangam ya kay tuikwa kuda. Bada tanah atian yan. Dimangirod. Umani sagada nila nataw na, miyate, kaya anak kuda may ito, kaban yun pinua katawa, iya men. Miyate ito si. Itasbutan niya nga mga tao niya ngangingin to. Kumalang kita kay! Robi anak sira, bilang tutunan ako, lumani makailig ka naman, anak kuda na, din yung kuda nga, Allahu Akbar. Dahil suwatan itin. Tiga mena awid datang ako dah. Bayaran dia awid. Tako. Upun nakapanunuatan na sodata ka manusia. Na tabi sa kada tuwala na din kada maswat. Mismo sa kanu din nagkarubai na ayamaan na niyan. Na bargaligan ako nakapeswatan nga kikarumang ka. Baka bumamala pa babay. Nakitaman ni karumang. Malom ya kalau ya. Nakilibatan na kasalo ya. Datama malom ya temos. Di bata na ka sa timos, yakalay kalawag. Dana ka pan, malingaw, yakalawag. Di mabigaro mga kanang ulong, Kada pero kasultan namin ang neraka. Dudara tanu, abiat dia de tanu, kamasay, limanto nakati abiat taliw, minip masay tanu, na tandangan tano sa batanos pamakinigan uway na idawaga kano na sana nga maliwanag agyang kaya diluguno suara ada sa lakawarumar ki Asyaykh Al-Alim Abdul Basit Salim Palyatapaddal Syahadatuhu Al-Mashkura.
أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الجنة لمن اتقى وخلق النار لمن عصى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Paganaran daantan wa biyantog sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sakanian imatatang kadakir ko bantuan sakanian ititu akira ko kadato memilikan tanunian ipapartanunian sabu sa kabayaian na ayat tanu di manggulaula. Yang kaya pagariak na station manager si isang kaya FM sang Abdul Hamid station sa Balui, yang si Habib Hamid na kaya maana niyan na datar buyo pagariakan silang din na magariari. Baka kami din miyakan dayo-dayo sa diyan kaya akababali ang mga seminar si isang Balui. Pari ustad, pari datoy mamos kanuna mga ustad, mga ulama, mga bay, mga dato. Diyan kaya oras tano, alalay man tano, nagigrat kaya siming sa Aisha, na priyang ni tano, ba'da al-Maghrib, after Maghrib, pagiging kaya oras. Pagiging sama na yan, na diyan kaya adunia na maa-abnormal na paniman to. Kenapa normal ka abnormal? Na dito siya ba pa lang tano ay maana niyan napupukuha siya nga protokol. Na pada protokol ng kaakorpiw. Mantong na mas mali kada tuang uta bentong adiska. Ande ni kabetren jang uta darpa ngadikan pa kau kita. Oan. Ay maana niyan na diyan kay alokas tano pagaritano babaytano si iba iaraga o bayraga bagwaraga napakasorga anu Allah anda sabab si sangkuto kitab hayat al-hayatu ba'da al-maut ayak ya pamasakaroon na inakot 2016 asya kang piyamasa si sa Madina ayat titulo to na kawiyawiya ko oryano kapapatay. Aya maana niyan na maaalwiron misosuraton sobra sopito pulo sumapya akapatay. Aya man na mapya kapatay na kapakay tao sa sorga. Wala ba matag kapakay tao sa sorga. Pamana mga alama, mga papatoto sa mapya kapatay sa tao. Opong ka gumiraw ang mapi kapatay siya kito, mapi kapapatay. Na dataro aya inaluin ka siya kito na banda. Pakasurgaan wallah, sida niyo to na banda. Pakasurgaan wallah. Kaso mga papatay pakasurga na ulawlan yan. Ulawlan yan. So masuk kasurgaan na aya di sa nimbaal, benar apimbaalan wallah sa surga. Na aya di sa nimbaal kuswa surga anak ka, surga kaon, nasa ka manusia.
Sadun sakala adin kadimanggan baka amal para tiyak wallah sa dunia na dito ni kada abagin kasi ko surga. Inigra ko na anna mga tao sa along na mori ayas sindaw niyan nadataro palaw niya kasinda-sindaw. Ano man na ayas sindaw niyan nadatar walay. Agisan sakala amal ka na ayang kakatimnag sa along na mori. Na ano na ayas sindaw niyan nadatar kalaway amanan niya na kuda. Na ada na ayas sidaw niyan, na ayaw maana niyan, na diyang utama doon mala. Na anak keto na kaaayap mana sidaw niyan, na dataro sindaw at tontong. Pwede nyo nga ito sindaw at tontong. Ayaw mo kasi sindawan niya na di apitot yan. Aba kaniyang kasindawi. Oy, na ano man na doon na sindaw niyan. Na manilip man ang kota tontong, ada taro sindaw at tontong, kaadun apagkaalaga na kaasindaw. Na amay kadun na kaalaga na kaasindaw. Oy, nadiyanan. Sanay sa kada amal ka. Sa kaya dunia na ayak ka na asindaw nga sa anong anamori. Naman, igra miyakala so amal ka. Miyakala so iman na ka. Iman. Kanaba inam ka iman. Pagiman to na ya sasabutan iman to na kanaba iman. Tabiya ka inam. Pagkada so iman kaya kisa miro na inam. Kaya buat pagkana ko na ubabu. Dan nabun ubapa. Yun kadaklan. Tabiyata makasangibu. Na aya maana niya, na ko na ibarat yan, na igra amal na kaiman, na sumay tumala amal na kitulun ka. Di ka di makapanahajud, papakabatya ka sa Quran, di ka di makasasadaka, lalayo na kapag kapikir, so kapatay. Igira amala kay iman. Malakay paratiyak wallah. Pagkitulo na kanyang ko salatul ishraq, salatul duha, salatul istighfar. Nagudi kanyang panimapakapanasbit, sabab sang kota kala ka iman. Na, igirap man na may ito kay iman, na dataro di ka kitulod. Mukha na nakasokasyumbayang. Mukhang nakaso tahajud, mukhang nakaso Quran, mukhang nakaso ka panasbay, kasabang sa may to so iman ka. Nadarang mo taunir, pino-pinwasako a kamais, o di na ubi, o di na ayaw maananin na bengala, o di na ayaw maananin na ilaw, tama sa mi overload. Napia kay sarte na pagandar. Nakagi ako, ayaw maananin na kalatsa niyan, kakambiyadaan niya sa peramira, na di pa ka isag. Di pa kaisip. Napagandar din. Leno tamang nga di pa kaisip. Na inilay ang kaamakinan niyan, ang kayaw niyan, na ayaw siya makinan niyan, na makina a pedikab. Inubos di pa kaisip kaya makinan niyan na, makina a pedikab. Nadatara ng sur iman, igira amay to kay iman, na di kaniyang kitulod ko para tiyasik wallah. Apya so kalangas na di kaniyang kitulod. Oy, kanini kailan nga kumpada ka, na nakapkida kumudala ka, na sobra ka sa pagkagulo-gulo. Oy, di man ang kaya kasadaka, na kanaabay abu kasadaka, na bapirak panganang kanditar siya'y. Di kada kasadaka, apya di man ang ginawa subhanallah, na sadaka. Alhamdulillah, na sadaka. Allahu Akbar, na sadaka. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, na sadaka. Sadaka to. Tabassumu ka wajhika akhaka laka sadaka. Nadibu tungo nabi, akailiyang kakumpada ka, sa kailay ayaw maanan yan, nakalangas na sadakang kanan tungo nabi. Na may katabiyata na maligit takapan. Kasubra kapan sa kudanis ka, di pagugitan ng bala apas lang nirong kauda bada. Na di ka pa na malangas, na da pa na amala ka, kalangon tama na da amala ka. Na Anthony ka pa sa nakaamala para sa alungan na kiyama. Dia, ano niya pa kasagad. Yang kaya kalimutan ni mantu, oy, na dia ina kalilimu daya akararantang adat. At pero nakararantang adat, na adat talangon talupa kasagad sa datara kaya sagadan. Adi yang kaya ababay tano, bapagalitan na pakasarugan wallah. Da abam ya balu ya eksintig sang kaya akapatay, da amya tabiyon. Di nga mapataroy tabiya ka na kaaya maanan yan, na patatahajud ka. Di nga mapataroy tabiya ka, kami kapia-pia kayadat. Kapatay si mapia yadat, na patay si duti yadat ka. At pero na duti yadat, na diyang kutuwa, ay doon nakapakata na wadat yan na mapia.
Kasobra sa pagkapwisyo ng kaon. Oy, di ko takabasa diyan nga ustad. Igla ko na nagkatulo ka sisingang kanya na. Sisingang kanya. Nandiyan ka pakatali ko na ka na lang na anta-anta yarak ka. Padawala kasi akin manigira ini ya kapiya-piya. Padawala ka. Nandiyan ka tali na dito itigitano amaratay ayama na parangay. Gabakay! Aya paturo na Muslim! Aya paturo na Muhammad! Namia katilak-tilak sa liyawaw. Namia katilak-tilak sa didanam. Kanaba ayaw Muslim, matilak sa liyawaw, nagarangkang sa didanam. So, tugo mga bagwata, wag mga ngungudua, hindi, kanaba ka na ng type ka plastic ka na. Aya plastic na yung koto mapia sa liyawaw, nagarangkang sa didanam. So, tugo mga loka sa emanan niya na ipwipon sa likod, nadadapuan sa tiyan. O, to dito, hindi mapia atabi taranan. Okay? Na ayaw pagkatuunan siya na sa mga tao ang mga itiparati ako Allah. Ang tanong nga ayaw mana na nakararantang adat na adat ang petitan. Sa datar na niya kayamanan niya nakiyawapatan niya kaluksano. Da abasi ka-exempted sa niya kaya kapatay. Kaawado na exempted na ayaw mala na suyamanan niya ng mga nabi. Kaya kaysa ko na alungan na pilalakaw so Ibrahim bani Adham. Katawan-tanong nga Ibrahim bani Adham padi ako awliya. Oy, aya ang pinidunya na Adham. Kenapa so Ibrahim? Khalilullah. Kenapa so Nabi Ibrahim? Ka Ibrahim bani Adham. Na pilalakaw sa kanyan. Na si sangkuto ada niyang panakapag-Islam, ada panabaliya ulama, ada panabaliya awliya. Kasuman suguan niya miyang unang tanong na miya kada-kada kala awliya. At ano pero na mga awliya? Aya maana niya mga uri panawala subhanahu wa ta'ala. Na diyang kota kabasa na si Ibrahim bani Adham. Na dapat na pag-Islam kaaya pa ka sa na gobernador sa Balkan. Na igira amia ngano, igira pangwasarabi tawdi na sanadeng sa kakalasanan. Na aya pinakamino sa eskortya na badigardi na sangibu kataw. Asundaro niyan. Na miyang Islam. Na sikaw kaya pag-Islam yan na miyang alimbabaan. Miyang alimbabaan. At pero na miyang alimbabaan, na di kau napelew ba dato? Na di kau pelew ba kawasa? Allahu Akbar. Miyang alimbabaan na tanto. Oy. Kapag nasakitan kaya aparatiya, na igra miya tagur kang kanana, katakabor. Ato ni kapangalim mo ba? Nadi yung otra kanaba ka mapuro. Kanaba ka pride. Tugo mga bagwa tao. Kanap man ba kapangalim mo ba? Na namiya kay dero ka, napulala ko ka, napunula ka. At tiga to na riyan na nakalala ko nga, kadula, ay kami ang alimbabaan ako. Nakadapuang ka, mapat na miya na peka. Kanaabadi, kapangalim mo ba na miya babadong ka? Oy, ay ako nakarina sa daa kibriyan ng gaalima. Basta matagur ka na da kibra ka. At pero na kibr, na di yung kota-katakabon. Ano man nagkito na kay girakuan na makipag-istorya ka na? Datoa, o na sa mabubaya, na makipag-istorya ka sa padaka-abubaya, o na datoa, na makipag-istorya ka sa padaka-datoa, na matang ko Allah ka, inipun ko kaya pag-istorya na tama sa pagkapasadakan, na dakaw din na makaintirap, makairit, sa kanya mo'y mapaistorya, na sa kanya minuni, na sa kanya matay, na mitataya ka na kapan na ayuhin gudaya. Tadi kau din makairit. Oy. Ay, mana na naman ko na minat na makapasad akong kadokon na makapasad maragil sa kana, na mitatalsi ka na kanadudayan. Allahu Akbar. Sa kanya bimapya. Sa kana, igira diti ula-ula padak na may pag-istorya ng litaran na napadakan, ang mag-istorya kami ron na pagawaan nakan. Kani kau mo pa kairit.